Welcome back to my channel guys, Ann Bicolano Vlog. Yung hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, please subscribe and click the notification bell button para lagi kayong ma-notify sa mga i-upload ko pang video. Guys, nandito ako ngayon sa ilalim ng puno ng grapes. Ayan guys, ipapasilip ko sa inyo guys yung bunga ng grapes. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Madami na siya guys. Actually guys, mas umunti nga ngayon kasi guys, kinakain ng ibon. Paano masabi? Ayan. Hindi naman namin nababantayan araw-araw kasi nandun naman kami sa bahay. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Oh. Ayan. Ito guys, marami, oh. Ang tamis nito guys pag hinog na. Hindi totoo yan. Ayan, sobrang lalaki. Bola lang yan. Malalaki din siya guys. Ayan pa, oh. Ayan, marami pa. Ayan. Yung pa guys sa dulo meron pa. Ayun din, oh. Ayan. Ayan, nandun sa ibabaw guys, marami guys. Saglit doon tayo sa kabila. Ayan, ang dami guys dito, oh. Oh. Ayan guys, oh. Oh. Doon meron din. Ayun, ang dami. Ayun guys, oh. Ayan. Daming bunga guys. Sana hindi maubos ng ibon. Para mayroon pa sa aming matira. Ayan guys, oh. Tingnan nyo to guys, oh. Kunti na lang sa isang sanga. Kinakain kasi ng mga ibon. Ayan. Pasok ulit tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ba. Ayan guys. Ayan pa pala guys. Sa may dingding. Ayan, oh. Kita niyo guys. Ayan guys, oh. Dami. Ayan guys. A few moments later. So guys, ayan, dito ulit ako sa sa grapes. Ayan na guys, oh, may mga hinog na guys. Ayan. After 1 week lang guys. May mga hinog na. Ayan guys. Ayun guys, oh, may kinainan na naman ng ibon. Ayun, ayun pa sa taas. Ayun sa taas guys. May mga hinog na guys. Ayan. Ito malapit na rin mahinog yung iba. Ayan. May mga hinog na. Ayan.
Ito malapit na rin mahinog guys. Oh. Ayan guys, mahinog na rin. Ayan, ayan, daming kinainan ng ibon guys. Oh. Sayang. Ayan. Ayan guys. Oh. Mamaya kukunin ko na to guys na mga hinog na yung pwede nang kainin. Ito guys, oh, dito tayo sa may bandang taas. Ayun guys, oh. Tingnan nyo. Ayun. Ayun guys, oh. Sayang yung iba guys, kinakain talaga ng ibon. Ayun, may mga hinog na rin doon sa ano. Ayun, oh. Ito guys, oh. Kunin ko to guys na isa. Ayan. Malapit na kasi mabulok, oh. Hugasan ko muna to guys bago kainin. Ayan. Yun guys. Thank you for watching guys. Ayun pa pala guys. Ayun guys, dito guys marami pa guys. Oh. Kabila. Dito guys, tingnan nyo. Hinog na siya guys.